Good morning. Magsibak tayo ng kahoy mga kabakhak. Buting ginagawa. Maglagari ng kahoy. Mang, nag-live ko mang sa YouTube, tanawa daw. Nag-live ko sa YouTube, tanawa daw ako ang kuan. Nabay ads kung live. Pamo ko kaon sa monetization na ni. Welcome to live. Remember, you guard the private policy. Shout out po sa 2 million people. Shout out mga idol. Tayo ay nagsibak-sibak ng kahoy. Pa-comment naman kayo dyan ha. Dyan lang kayo ha. Tumingin lang kayo dyan sa ating nagawang pagsibak-sibak. Lagaring kahoy. Shout out 7 million people. Tanaw daw mang. Hi, good morning po. Taga saan po kayo? Taga Mindanao po ako. Shout out. May harang ba dyan sa bahay ko? Na, mang? Walagi ko ano, may ad mo? Hansel, shout out. Taga saan po din kayo? Naglagadus tayo ng kahoy. Saan ka sa Mindanao po? Pagadian po ang aming syudad. Aming lungsod, Aurora. Isulan, Sultan Kudarat. So malayo tayo. Malayo ng Isulan, Sultan Kudarat, Cotabato 'yun, di ba?
Di ko kabalo, Cotabato bang siltan ko darat? Or asa na dapit? Basta dito na dapit. Ano ginawa mo? Ano ako? Gabas-gabas ng kahoy para agay. Di ka sakit. Huh. Para kuan ba sugnod? Para panggatong. Okay. Panggatong ko, panggatong. Raloda Transport Service Corporation. Ano? Ayan, panggatong. Panggatong po ito. Shout out po sa inyong lahat dyan. Salamat po sa panonood ha. Sa aking upaw. Mga ilang taon na po ako hindi nakapag-live dito sa YouTube. Kasi Tagalog natin ay bandang kaliwa lang ang ating Tagalog, no? Huwag niyo na lang pansinin yun. Ang mga Tagalog natin. Shout out po. Tagalog natin galing to sa puno ang kapayas at bayabas. Yan, 12 million people. Malayo po sa Cotabato City. Sa Isulan. Kudarat. Mau ba? Malayo pa. Sige lang, kayo magtanong ako dito sa kapitbahay namin. Kung saan banda yung Sultan Kudarat. Yung Sultan Kudarat dati, nandun po yan sa libro ng sibika at kultura. Nandun po yun ng mga kasaysayan ng Sultan Kudarat. Hi, my first name is Changga Guguma. I am both Simon. Ano ginagawa? Ginagaya mo. Ana, di tayo magkaintindihan dito yung mga salitang nagtapot-tapot dyan. Mga salitang nagtapot-tapot na hindi nyo ba binigyan ng space dyan? Parang coding po yan sa kumsay. Hihi. Ha? Said hi. Oh. Hi. Hoy, bakit po kayo nag-ingrid dyan? Nag-i-ingrid ba kayo nagtingin sa aking upaw? Ang aking upaw ay napaka-kiliti. Pag pumasok, ha? Ano ba yan? Baka naman. May po tayo dyan ha. May super thanks, may super sticker, may give thanks. Dyan po kayo para sa support sa ating pag live ha. Pag may harang naman, dyan po tayo kukuha ng pangbayad sa gabas po, idol. Nagloading natin ngayon ba? Kaya hapit na ni malubat. Shout out mga idol. Kung gusto nyong makatulong at makasupport sa ating pagla-live, no? Ibridihin natin to. Ano ba yan? Ano ba yan? Yung emote sa kanang email. Yung magsabi ng ano ba yan? Nagwan na tayo, naggabas-gabas ba? Gabas-gabas. Yung gabas-gabas natin dito, ganyanin lang, doso-doso. Ilan ba kayo nagkapatid, kuya? Bali,
apat, walo, 10 po kami. Pero 4 lang ang aking tunay yung buong kapatid kasi mga half sister at brother ko yung iba kasi ang mga magulang namin nag-asawa sila, puro sila byudo at byuda. Sid, hi. Yan. Baka naman may super thanks, may give thanks, may super sticker, membership. Nandyan po lahat ha. Baka pwede kayong mag-join dyan sa ating sa ating YouTube channel ha. Huwag niyo kalimutan ha mag-subscribe. Bahakhak TV. Bahakhaki cool. Oh, di ba? Sige. Mura to. Oh. Sino pong gustong magpa-member sa aking YouTube channel? May super thanks dyan, may good thanks, mga ganyan. Lahat ng mga thanks. Ang panghuli ng thanks ko dito ay thank you. Thanks sa pagpa-member mo. Ayan. Ay, Diyos ko. Bakit ka tumatawa, kuya? Tumatawa ako kasi ang channel ko is Bahakhak TV. Alam mo ba yung Bahakhak? Yung Bahakhak, yung sobrang tawa. Parang ganun, di ba? Intindihan mo na. Napaliwanag ko na sa'yo ng insakto. Ay, sana all. Kaya kung bago ka dito sa aking YouTube channel, wag mong kalimutan mag-like, mag-subscribe at magbahakhak. Kasi ang aking YouTube channel is matagal na itong natutulog, hindi ko po ginalaw. At ngayon, nag-live ako ulit kasi pakita ko sa inyo yung upaw ko. Bakit? Yan na, ganyan ha. Pag mag-subscribe na kayo, pagkatapos yung pindutin ng subscribe, isalin nyo na rin din po ang yung notification bell. I-all, lagay nyo sa all. Parang lagi kayong updated at makinig sa aking bahakhak ba? Habang tayo, shade hi, ano na? Okay. Lansang man. Ganyan ka ba tumawa? Oh. Ganito ako tumawa pag natuwa. Lalo na po kung kayo dyan. Mag-subscribe. Pagkatapos yung mag-subscribe, magpa-member kayo. Lalo na po tayong tumawa. Thank you. Ganyan lang buhay dito sa buong mundo. Kailangan marunong tayong bumahakhak. Cecil's Vlog, shout out. Hansel, ang sarap kaya nyo kainin no, Hansel. Shout out po sa 3 million people nandyan. Sid hi, yan lang, Sid hi. Shout out po kay Simini, Jan Paula, 1442, 4216. Shout out po. Sana kunin ka na ni Lord. Ang amol ng aking kwan. Akong gabas, amol. $6 million people in the house. Thank you for watching. Sa mga bagong pumasok sa aking tahanan dito sa YouTube, huwag kalimutan mag-like ha. Oh, sana bakit wala pong like dyan? Nakalagay. Pambihira tong mga batang ito. Mag-like naman kayo dyan. Mag-thumbs up na. Para recommend tayo ni Algo. Hindi pa ako hindi ako naka-on sa aking monetization.
Kaya walang ads dyan. Ang bihira tong vlogger na to. Ilan ang anak ko? Ang anak ko, 2. Hindi ko po paramihin kasi wala tayong mapakain. Wala tayong sahod dito. Pag magsahod na akong milyon-milyon, gawin kong 1 dosina ang anak ko. Pero pag hindi, okay na yung 2. Marami ng ano. Paano hindi kami marunong mag-live sa YouTube? Bakit naman hindi kayo marunong mag-live sa YouTube? Ano ba? Nagtanong ka ba or ano ba yung ano mo? Nangutana ka o nag-istorya lang? Nga di ka kabalo. Hindi kayo marunong mag-live sa YouTube. Paano hindi kayo marunong mag-live? Sige. Pindutin nyo lang yun ng plus sign diha sa YouTube niyo. Pagkatapos yung mapindot yung plus sign sa YouTube, lumabas na yung live. Pero may requirements po. Bago kayo maka-live dito sa YouTube, siguro kung ganun pa din ang mga requirements sa YouTube, kailangan nyo nung makakuha ng at least 1,000 subscriber. O di ko na alam, dati yun 1,000 subscriber at ilang minuto yon. Okay. Yun. 1,000 subscriber. Kung hindi po pinalitan ng requirement na yun, kailangan mong mag 1,000 subscriber bago kayo maka-live. Pero may mga paraan po, kahit hindi kayo naka 1,000 subscriber, maka-live pa din kayo. Mag-download kayo ng YouTube Studio. Doon sa YouTube Studio, nandun kayo mag-live At napakaganda din doon. Kahit 0 subscriber ka, maka-live ka doon. Pero indirect sa apps na YouTube, hindi po kayo maka-direct live kung hindi po kayo nakakuha ng requirements. Yung 1,000 subscriber. Yun. Pero kung nakakuha ka na ng 1,000 subscriber, kasi ang requirements minimum dito ni YouTube is 1,000 at least. Ngayon parang pinalitan, binabaan po yung 1,000. Ginawa ng 500. 500 subscriber. Maka-live ka na indirect sa apps na YouTube, no? Dati sa 2020, yun, hindi ka pwede mag-live ng kung hindi kayo makakuha ng 1,000. Pero ngayon parang binabaan na, yung 500 na lang siguro, no? Maka-live ka na. Pero kahit wala kang subscriber, pwede ka mag-live. Doon ka sa YouTube Studio. Mag-download ka ng YouTube Studio, Pagkatapos may mga tutorial ako diyan dati. Dito ina-upload ko pero dinilit ko lahat. Kasi yung nag-review ako sa lahat ng mga video ko, parang nahihiya ako sa aking sarili. Kagaya ngayon, hiya pa rin. Kasi wala tayong sahod dito. Walang nag-like, walang nagpa-member, walang nag-super chat, walang nag-super sticker. Wala lahat, walang nag-super thanks, wala. Kaya kung ikaw, mag-like na kayo dyan. Maganda pala dito, no? Dati dito sa YouTube, walang manonood sa akin na mag-live. Ngayon mayroon ng 4, Dati wala. Di pa ako monetize dati. Walang nagpakita. Walang nagparamdam. Ngayon monetize na ako pero wala akong ads dyan. Kasi di ko na-on ang monetization. Sayang. Alkansi. Alkansing bata. Wala mo magusahan ni na akong kahoy. Sogno din. Bugas na kulang ni. Bigas na lang ating lalahanin. Marami na yung panggatong.
Shout out po, 5 million people. Ay, wag naman yung kayong ipagkait yung mga like ninyo dyan. Uy! Uy! Six million people, shout out sa inyong lahat. Kung mga may tanong kayo dyan, mga baguhan dito sa YouTube, no? Magtanong lang kayo. Ako dati na ako dito, pero parang pinatulog ko lang aking channel. Kasi hindi ako nakasaho dito. Natigulang na lang ko. Huwag ko kasuwag. Sweldo. May mga channel membership naman po tayo dyan, ha. Baka gusto niyo mag-support sa aking kalbong ulo. Kayo bang lahat nandyan ay mga ano pa kayo? May mga taas na bang subscriber ninyo? Dami na ba kayong subscriber? Monetize na ba kayo dyan? Kasi sa Facebook ako nagtigaw-tigaw, walang nangyari. Ni-restrict pang account ko sa YouTube sa Facebook. Kaya dito lang ako, lipat ako sa kabilang bahay. Yuhuu! Ma'am! Yawa, mabayag yun ya ay. Sige lang! Kira? Ako lang kanalan po diyaw. Di na sulod. Musulod yapon og kanang kusog kayo eh. Pero okay na makakuan-kuan na, makapugong-pugong ba? Abot-abot na taya. Oh, Saon man jud di man ato niya. mao na. Kaya uban niya nagulat sa biya mga katagan taya basi mangunsa pud lang ma. Mao gyud. Paabot lang tagod og kano sa bakante. Shout out sa inyong lahat, ha? Kumusta naman mo diha, tanan? Oh, ako diri naglingaw-lingaw ako paglabas.
Mamayang gabi mag-live tayo ulit. Mag-usap tayo ng masinsinan. Yung pag-uusapan natin tungkol paano tayo ma-monetize dito sa YouTube, no? Dito sa YouTube. Dati mga kasama ko, ngayon may kanya-kanya ng buhay. Noong pandemya, no? Noong pandemic, may nabuo kaming grupo dito sa YouTube. Ang pangalan ng aming grupo ay Team Turjackers, ha? Maraming member yun, no? Umabot kami ng mga 5,000 plus. Pero hindi pa rin marami ang subscriber kasi madaming mga ano ba? Maraming mga peak. Kasi dito sa YouTube, pag mga bugos-bugos bang pag-subscribe, hindi mga organic nga subscriber, yun malalagas yun, kukuhain pa rin ni parang YouTube. Nasaan na ba ni si Hansel? Hansel, nandyan ka sa ibang bansa. Taga ibang bansa ka ba? Baka na ganun na himo ka ng karon. Nahimo ka ng rebisko. Ganyan talaga ang buhay. Pag wala kang pera, wala kang kaibigan. Ganyan pa rin ang buhay. Realidad ng tao sa mundo. Wala kang pera, wala kang kaibigan. Ilan taon ka, mang? Oh. Oh, kad. Dito ako sa ilalim ng tambis, no? Dito ako sa ilalim ng puno ng tambis. Tinanim ko tong tambis na to nung hindi pa ako nakatira dito sa aming maliit na lote. Kaya ngayon magkapasilong na yung tao ning upaw nako, no?
Kay naamtay tinanom. Kung kamo diha na mo'y gamay area, tam ninyo ron landungan mo laag niyo, no? Oh. Gagmay punuan no, pero daghan ba? Kang isag dahon. Tabungan na gyud ta, matabunan no. So sa mga top 2, tapas na ko diha naka number 2, number 3 si Mini Jan Paula. Paul Jan Paul Jan Paula. Jan Paul. Shout out ni mong tanan diha, ha? Sulod ta sa akong payag. Nandito na ako sa aking payag, no. Ito sa loob ng aking payag. Di ba? So malapit na tayo malulubat dito. Mag-charge muna tayo habang tayo ay ano dyan. Bakit wala akong ads, no? Wala akong ads. Ano kaya nangyari? Dito ako ngayon sa loob ng aking payag. At wala akong ads. Hindi ko alam. Bakit kaya wala akong ads, no? $7 million people, mag-comment naman kayo dyan at mag-like, ha? Sana humingi po ako sa inyo ng like. Mag-comment po kayo dyan, magtanong kung ano bang nakita nyo sa aking ulo, pura buyag ito, puti. 2 million people dyan. Ayaw mo pag langan-langan niya. Ilan anak mo? 2, Cecil Vlogs. Jan Paula. Jan Paul Ngayon, nag-ingray man si Raloda Transport Service Cooperative. Shout out sa lahat ng mga si Char Kagu. Kinsa si Sargu? Ko ano na, tinday. Kago ko. Dili man. Lahi man. Hi, my first name is Charguga Guga Machukwa Gugwa Gukwam, and my last name is Mission Lichumutil Lichuang Ching Chuang. Nabuang na gyud nimo. Shout out po. 30 minutes na po ang ating live. Magin na ko, nagutom na ko, oy. Ugma, unya ta, magtiwas ta unya, ha? Bye-bye! 6 million people, say hi and say goodbye. Say hi and say goodbye. Thank you for watching, mga kabakhak. Ano ba, i-end ko to or nandyan lang kayo manood sa aking, muka? Kain muna ako kasi gutom na. Daghan na manglantaw ginagmay mag-live, no? Walang kayo. Mag-live ko niya mga rin sa dami. Hi! Ito po ang ubin yan po ubin namin. Kasi nanggawa-gawa kami ng cake Nanggawa-gawa kami ng mga customized cake. Jan Paula. Jan Paul pala di ay. Jan Paul, shout out! Sid hi. Say Sid hi. Sid hi ka diya. Bye!